Good day! In this video, matututunan natin kung paano gumawa ng zip folder or zip file. When you are sending files, may encounter mo na mahirap isend yung file kasi sobrang laki nung size nung file or nung files. Dito sa gagawin natin, gagawa ka ng zip folder kung saan i-compress mo yung mga file para ma-send mo siya sa mas maliit na version. Dito makikita mo na meron tayong iba't ibang klase ng file sa folder na to. Meron tayong 15 KB, 10 KB, 20,000, 348 KB, 1219 KB, and 10 KB. Ngayon, dahil masyadong malaki yung file, gagawin natin siyang mas maliit sa pamamagitan ng pagko-compress. So, anong gagawin natin? Select all, and then right-click, send to. Click send to, hanapin nyo yung compressed zip folder. At ayan na, ikino-compress na siya sa isang zip folder. At nakalabas ito. At pwede mo siyang ibahan ng pangalan. For example, pangalanan natin siya ng deliverables. And then yan na. Kung mapapansin nyo, 19,351 KB lang siya. So, na-compress siya at nakabawas ng MB na or KB na isesend mo.